Hello mga kasuwid, panibagong aral na naman tayo. Kumusta naman kayo dyan? Shoutout sa lahat na may mga sasakyan dyan. Kung gusto kayong matuto, pwede kayong manood sa channel na ito. Ito yung distributor cap. Tingnan nyo yung distributor cap. Ito yung wire na nagsusupply ng kuryente patungo ng ating spark plug. Dito sa head cylinder. 1, 2, 3, 4. Lahat niyan sinusuplayan ng distributor cap. Minsan talaga akala natin palyado ang itong spark plug, pero minsan mali din tayo kasi dito nagsimula ang pagiging palyado. So ngayon i-check natin sa loob at ituturo ko sa inyo kung paano ito linisin distributor cap. So ito yung sa loob ng distributor cap. Ito yung function, ito yung parang metal. Ito yung sa wire na papuntang spark plug natin. So dito natin linisin. Minsan talaga may mga mga alikabok, yung parang metal dito. Linisin natin dito. Tapos dito na naman para masigurado natin na malinis, para sigurado natin na kondisyon ng ating kuryente na isusupply sa spark plug. Dito 4 ito, 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos dito kailangan dito, ito yung supply galing coil injection. Linisin natin dito. Tapos pagkatapos ibalik natin. Kung ano ang pagkakalagay, maglagay lang kayo ng mark para mabalik nyo maigi. Sa akin nilagyan ko ng ganito para ganun pa rin pagbalik, para kasi minsan pag hindi ito na balik ng maayos, sigurado hindi aandar yan. So ito lang tandaan natin na dito yung dalawang screw nya, 1, 2, dalawa lang ang screw ng distributor cap. Dito lang natin, tsaka dito. So yan lang muna sa ngayon. Para sa susunod na video naman, iba naman ang ituturo natin. So see you in my next vlog.